Yun to, try mo mag-comment ulit. Yan, to, mag-comment ako. Ayan, ito. Yung ba tuloy yung tatlo? Ayan, yung sa gilid. Ito. Ano ka pali? Yan, ano ko nang pag ano, baka mawala eh. Wala. Ayan. Yung tatlo. Saan yung comment mo? Tatlo, ayan, ayan, ayan. Ayan na, labas na. Lit. Ayan na. Add moderator. Sige, magbaba ka ng link. What's na yan? Ha? Hindi dapat. Hindi muna kita pala pinababa ng ano. Tinisting mo muna kung papasok yung link mo. Ayun no, tapos ayan, ayan. Hindi, kanina kung hindi ko pinindot yung moderator. Ayan, tapos itong ano ko, yun eh, lumabas. Gagi, lumabas. Wala na naman. Naku, putang. Ayan, pumunta na sa ano ko. Tapos, dapat pala, ano, tawag ko. Yung moderator kasi ito, ano, hindi mo pwede lahat, yan ano, tawag doon, ilagay. Kasi pag ginawang moderator, nakakontrol niya yan. Hindi kaya nga, pag minsan humihingi kasi, kung sila magbaba ng link. Pa-comment mo na lang. Ha? Pa-comment mo lang. Anong comment? Pa-comment mo lang. Hindi, katulad mo, nagbaba, di ba? O di, Ito, wala kang makikitang link yan. Yung pinipin. Ay. Yun. Ayan o. Ayan na yung link ko, di ba? Ito. Wala na yung tutlong tuldok. Ito yung link ko. Ayan. Yung pangalan ko, tapos add moderator. Wait lang, remove ko muna to. Ito yung pangalan. Add moderator. Ganun. Ganyan lang to. Ha? Ang gagawin mo lang. Ano yun? Pag naglagay ng link nila, nakikita lang sa taas. Yung ba yun? Hindi, dito, ito mo. Ayan o. Ayan o. Ako ng live dito. Maraming live dito. Ito. Ayan o. Ayan, nakapin. Tapos, ayan o, may mga link yan dyan o, binababa o. Tapos, ayan nga, ipa-comment mo lang. Huwag mo na i-moderate kasi pag ginawa mo moderator. Hindi, pag hindi walang moderate, hindi papasok yung link nila. Oh, Oo, gano'n yan. saglit yung akin nga. Katulad nito, ganyan, pagkaganyan. Alisin ko yung moderator ko. Alisin mo. Hindi yan papasok. Hindi ako moderator. Wala yung ano. Hindi yan papasok. Kaya pala. Kaya kailangan may moderator. Ganun lang. Ito lang, yung pangalan lang. Ito ko lang yung pangalan. Lalabas na yung tatlo. Pag pinito yung pangalan, lalabas yung tatlo. Pag pinito yung pangalan, lalabas tatlo. Tapos add moderator ko lang. Ayun. Tapos, alisin mo agad. Pag nakababaan na nung link nila, i-remove mo na agad ng moderator. Para hindi na nila, kasi pag, ang kasi yan, ang problema kasi noon, pwedeng galawin nila yan. Hindi na problema noon. Kasi pag ginawa mong moderator, ibig sabihin nun, may ano sila doon, may nag-comment ko. Ayun ito nag-comment, may natin moderator. Kasi pag ginawa mong moderator, ano yan, pwede, may ano na sila dyan, may kakayahan na silang i-delete yung comment dyan, o i-edit. Basta kumbaga may gano'n sila.
parang pwede na naman delete niya yung mga comment dyan. I-hide yun yan. Kaya pag nakalapag na nung link, pag kunyari yan, nakalapag na, i-remove mo na sila as moderator agad. Gano'n naman. Hindi, kami kasi dito, pag wala na yan, tuloy-tuloy na yan. Kasi sa dami ng gusto magkaroon ng baba ng link. Ayun lang, mahirap. Mahirapan ka lang dyan kapag cellphone. Kaya sabi ko sa isa. Hindi, pag ganito, madali, malaki. Yan. Pindot ka dyan. Ayan, malaki yan. Ayan, puta dyan. Paano mo yan? Yan. Ayan, malaki yan. Pag madami na, Ayan. isa-isa pa. Bakit na pag ganyan Hindi mo na makikita yun sa'yo Ha? Hindi, kita pa rin yan. Tiyan mo. Hindi, ikaw. Pag Hindi, ikaw. nakikita yan. Hindi, dito nga. Hindi mo na makita sarili mo. Dito, habang Hindi na kailangan, pero ikaw, makikita mo ako. Oo, makikita mo. Kasi yung camera. Ayan, tulad yan. Ayan. Kailangan mo bigyan ng moderator yan. Ayan na. Ganyan na. Ayan. Wala, hindi yan hindi long phrase. Saan ba? Saan ba tayo? Ayan, click mo na yung pangalan. Ano naman? Saan ba yung yan? Ayan na. Ito. Click mo yung tatlo. Tapos moderator. Ito. May moderator dito. Ito. Ayan, nakababa. Ayan. Balik na sa dati, ano? Balik na sa dati. Hindi. Yung last na niya, ganyan pa rin. Pero yung susunod na comment niya, hindi na ganyan. Wala, hindi na siya, kasi hindi na moderator Hindi, pag binigyan mo na siya, kahit tuloy-tuloy na yan. Hindi, pag inalis mo? Hindi ko naalis. Hindi. Pag kunyari, ginawa moderator, pag inalis mo, hindi na, ganyan, mag-iiba na ulit. Sabi niya, no need daw i-remove. Ha? Ano na? No need daw i-remove. Sige, daw, wag mo na pala siguro i-remove. Sabi niya? Sino nag-comment? Ito, Mavic. Sino to? Ano yan? Subscriber ko yan. Thank you, pare. Ano, need daw i-remove. Di ba? Sabi na. Ayun, okay na yan. Ayun na yan. Wala na naman. Yan o. Ewan ko siya.